Hi mga ka-dreamers! Thank you for clicking this video and welcome to my channel. This is your ka-dreamer ARJAY the Austria, a learner who you can be practiced with to study and learn more about English. Today, we are gonna look at the differences between EitherOR and NeitherNor, because I noticed a lot of learners use them interchangeably, which is absolutely wrong. And there are still times that they find them difficult to use in a complement sentence. But in behalf of my video, will help you to know them thoroughly so that you can now easily use them in a complement sentence. But before any further information, if you are new here on my YouTube channel and you are the one of those learners who are keen on studying English, my channel is very safe for you. That's why I am humbly inviting you to join us here to study and learn more about English. What you are going to do is you just have to like this video, subscribe, and hit the notification bell so that you will get notified every time an informative video is added here on my channel. That will help you become more motivated, acquainted, eloquent, and confident enough in terms of speaking English, whether it is an informal or formal conversation. So, what are we waiting for? Keep tuning in until the end para malaman mo na kung ano nga ba ang kanilang ibig sabihin at kung paano nga ba sila ginagamit ng wasto sa paggawa ng isang pangungusap o pahayag. EitherOR and NeitherNor. We use these two words to show possible choices. Ginagamit natin ang dalawang ito para ipakita yung posible umaaring pamilian sa isang sitwasyon. Simulan natin sa EitherOR. So, palagi nating tatandaan mga ka-dreamers na ang EitherOR ay magkasama yan kapag tayo ay gumagawa ng pangungusap o pahayag. So, ano nga ba ang EitherOR? We use EitherOR if both of the choices are possible to happen. So, ginagamit natin ang EitherOR kapag ang dalawa nating pamilian ay may posibilidad umaaring mangyari. So, to help you get along with, magbibigay rin ako ng pattern. So, ang pattern natin ay either plus noun plus or plus noun plus rest of the sentence. Yun ang pattern natin. For instance, either Kennedy or Romel will help Kim to answer his assignment. So, alin man kay Kennedy or Romel ang tutulong kay Kim sa pagsasagot ng kanyang assignment. So, kapag tumulong si Kennedy, hindi natutulong si Romel. Kapag tumulong si Romel, hindi natutulong si Kennedy. So sa ating example na ito ay nagpapakita na ang dalawa nating pamilian ay may posibilidad o maaaring tulungan si Kim sa pagsasagot ng kanyang asignatura. Another instance mga ka-dreamers, either Menchabes or Lasso will top off the class. So alin man kay Menchabes o Lasso ang mangunguna sa klase. Kapag nanguna si Menchabes, hindi mangunguna si Lasso. Kapag nanguna si Lasso, hindi mangunguna si Menchabes. So sa ating halimbawa na ito, nagpapakita na pareho silang maaaring manguna, pero iisa lamang. We also use EitherOR to show the possibilities of two action. So ginagamit din pala natin ang EitherOR para ipakita yung dalawang action na may posibilidad o maaaring maisakatuparan. For instance, you can either start reviewing your notes or get busted during your exam. So sa ating halimbawa na ito ay meron tayong two actions. Una natin ay start reviewing your notes and the second action is get busted tomorrow. So kapag nangyari yung una nating action ay hindi na mangyayari yung pangalawa nating action. Kapag nangyari yung pangalawa nating action,
hindi na mangyayari yung una nating action. Ganun lamang po yun. Kapag tayo ay nag-review, hindi na tayo mangangarag o mangangapa during our exam. Kapag tayo ay nangapa during our exam, meaning hindi nangyari yung una nating action. Another instance mga ka-dreamers, you can either talk to her or ruin your relationship. In this example, meron tayong two actions. Una nating action ay talk to her and second action ay ruin your relationship. Kapag nangyari yung una nating action, which is talk to her, hindi na mangyayari yung second action, which is ruin your relationship. Kapag nasira yung inyong relasyon o nangyari yung second action natin, hindi nangyari yung ating first action. Ang kasunod natin ay neither nor. So, palagi nating tatandaan na ang neither nor ay magkasama yan kapag ginagamit natin sa isang pangungusap o pahayag. Ano nga ba ang neither nor? Neither nor, we use neither nor if none of the choices are possible to happen. So, kabaligtaran naman ng either or. So, ang neither nor pala naman ay ginagamit natin kapag wala sa ating pamilyan ang may posibilidad o maaaring mangyari. Paano nga ba natin tatandaan? So, neither nor. Pareho, kung inyong mapapansin, pareho silang may N sa unahan. Isipin natin na that N stands for negative or no. So, ibig sabihin, wala. So, may pattern din akong ibibigay. So, ang pattern din natin ay neither plus noun plus nor plus noun plus rest of the sentence. Yan ang ating pattern. For instance, mga ka-dreamers, so neither Kennedy nor Romel will help him to answer his assignments. So wala kay Kennedy at Romel ang tutulong kay Kim sa pagsasagot ng kanyang asignatura. So another instance, mga ka-dreamers, neither Menchabes nor Lasso will top of the class. So wala kay Lasso at Menchabes ang mangunguna sa klase. So, maaaring yung kanilang ibang kaklase ang magiging top 1. Just a brief explanation. So, paano naman kapag gusto nating sumang-ayon sa sinasabi ng ating kausap? Tapos, negatibo ito. Maaari ba nating sabihin, me too? I think so. So do I do too, and I agree. Siyempre, hindi natin pwedeng gamitin ang limang ito kapag gusto nating sumang-ayon sa negatibong sinasabi ng ating kausap. Sapagkat ang lima na ito, mga ka-dreamers, ay ginagamit lamang natin kapag gusto nating sumang-ayon sa positibong sinasabi ng ating mga kausap. Paano naman kapag gusto nating sumang-ayon tapos negative yung sinasabi? Ang maaari nating sabihin ay, me neither and neither do I. Sapagkat ang dalawa na ito ay ginagamit kapag gusto nating sumang-ayon sa negatibong sinasabi ng ating taong kausap. Halimbawa, may kausap ako tapos sinabi niya sa akin na I don't speak Spanish, tapos hindi rin naman pala ako nagsasalita ng Spanish. So, anong isasagot ko sa kanya? Me too o me neither or neither do I? So, syempre ang isasagot ko ay me neither or neither do I, not me too. Kasi as what I have said, ang me too ay ginagamit natin kapag gusto nating sumang-ayon sa positibong sinasabi ng ating kausap. Sa ating halimbawa na ito ay negatibo. Kaya ang ating na pwedeng isagot ay me neither or neither do I. Pero kapag ang sinabi niya ay I do speak Spanish, tapos may sasalita rin pala ako ng Spanish, ay di sasabihin ko na ay me too, positive na. Kaya sumang-ayon na ako sa kanya sa pamamagitan ng me too. Kasi ang me too ay sa positive natin ginagamit. Another instance, mga ka-dreamers. So, halimbawa, sinabi niya uli sa akin na I don't like watching anime. Tapos hindi rin pala ako nanonood. So, ang isasagot ko ng mga ka-dreamers ay me neither or neither do I. Kasi negative na yung kanyang sinasabi. Ano po? Okay, mga ka-dreamers, tapos na natin pag-usapan. So, once again, either or, ginagamit natin kapag pareho sa ating pamilian ay may posibilidad o maaaring mangyari. Meanwhile, neither nor, ginagamit natin ito kapag wala sa ating pamilian ang may posibilidad o maaaring mangyari. So, sa pagsang-ayon naman, so me neither at neither do I, ginagamit natin ito kapag gusto nating sumang-ayon sa
negatibong sinasabi ng ating kausap. So, me too, I do too, so do I think so, and I agree. Ginagamit natin naman to kapag gusto nating sumang-ayon sa positibong sinasabi ng ating kausap. So, tapos na, let's have a time for a quiz para malaman naman natin kung may natutunan talaga tayo. So, 1 to 4 lamang mga ka-dreamers. Simulan na natin mga ka-dreamers. You only have 5 seconds para piliin ang tamang sagot. So, number 1 mga ka-dreamers. So, the moldy bread is on the table. Blank Nika, blank Leah will eat it. NeitherNor or EitherOR. So, ang tamang sagot natin ay NeitherNor. So, syempre, panis na yung tinapay, wala na talaga kay Nika at Leah ang kakain naman. Dalawang katanungan natin mga ka-dreamers. So, we will go shopping blank tomorrow, blank the day after tomorrow. NeitherNor or EitherOR. So, alin ang tamang sagot? You only have 5 seconds. 1, 2, 3, 4, and 5. Okay. Comment nyo yung answer nyo. So, ang tamang sagot ay EitherOR. So, kami ay mamimili maalin sa bukas o sa isang araw. Pero sure na kami ay mamimili. Hindi lang alam kung bukas na ba o sa isang araw. For our third and fourth questions, what you are going to do is to answer kung alin yung correct response o alin yung tamang isasagot dun sa ibibigay ko na statement o pahayag. So, ikatlo ay I like dog. So, alin ang tamang sagot natin dyan? Me too or neither do I. 1, 2, 3, 4, and 5. Ang tamang sagot natin ay me too. Kasi positive yung statement natin. So, ang me too ay ginagamit natin kapag positive ang statement o gusto natin sumang-ayon sa positibong sinasabi ng ating kausap, di ba? Kagaya na sinabi ko kanina. Tapos kapag neither do I or me neither ay sinasabi natin to o isinasagot natin to kapag gusto natin sumang-ayon sa taong ating kausap kapag ang sinasabi niya ay negative. Para sa ating ika-4 o ikahuling katanungan ay I don't know it yet. So sa Tagalog, hindi ko pa alam ito. So negative yung ating statement. Anong tamang response natin dyan? Me too or neither do I. So you only have 5 seconds again. So 1, 2, 3, 4, and 5. Tapos na, ang tamang sagot natin ay neither do I. Kasi negative na yung ating sinabi. So, okay mga ka-dreamers, yun lamang. Tapos na natin yung 4 nating katanungan. Sana ay na-perfect nyo. Kung hindi nyo man na-perfect, palakpakan pa rin natin yung ating video. Pagkat nakapagpatas na naman tayo ng bagong kaalaman. So, para makabawi, ay mag-iwan na lamang kayo ng mga halimbawa o sentence o pahayag na gamit yung ating pinag-aralan ngayon, yung either or and neither nor. Tsaka kung kayo ay merong suggestion na topic na gusto nyong talakayin natin sa susunod nating video, ay i-comment nyo lang din mga ka-dreamers para akin itong mapansin. So, yun lamang mga ka-dreamers. Maraming salamat sa inyong panonood. Nawa ay may naiambag na naman ako sa inyo na bagong kaalaman. So, thank you for watching mga ka-dreamers.